Magkano po per kilo dyan? 195. Wow, 195 po. Ulan, sir. Boss, magkano kilo ng ng manok? 150, sir. So, 150 pesos po ang per kilo po ng manok. So, ganitong karami po ang mga namimili po ngayon dito sa loob ng Malabon Central Market. Ang laki ng alimaso. Ano sa iyo yan? Sana rin eh. Boss, wala ka ng batok? Maubos lang. Paubos lang. Pas muna ako sa Yempo. Kaya pa ko batok, ubos na. Natira po, manok. Sige, boss, thank you. Alright, so naghahanap po tayo ng batok. Magkano po per kilo dyan? 195. Wow, 195 po. Ulan, sir. Wait lang po. Babalik po ako ha. So ganito po ang sitwasyon po sa loob ng Malabon Central Market, no. Sobrang dami pa rin pong mga paninda po nilang mga karne po ng baka, baboy at manok. Nagtatawa ka na. Boss, magkano kilo ng ng manok? 150, sir. So, 150 pesos po ang per kilo po ng manok. So, ganitong karami po ang mga namimili po ngayon dito sa loob ng Malabon Central Market. Ang laki ng alimaso. Ano sa iyo yan? Sana rin eh. Kahapon, wala. Bigyan nakalimutan ko.
Ay, si Kuya. Isa nito. Kaya ba ako ni Boris? Okay lang, next. Wala na eh. Papawilan ko, nagalit ka. Paging pa. Ah, pre. Daga ka na, pre. Oo. Hi guys! Welcome to Facebook. Yeah.